bata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusong mo backflip wag wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, cool! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip wag wiggle-wiggle. Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. RK Camp Music! Aha! Ey! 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 Ayan, Ma'am Ayan, Maring. Shout out. Ayan, Ma'am FW2, Hakatar. Shout out. Ayan, tara, bingo tayo. Ayan, pa-share tayo, guys. Share tayo. Maring, kamusta? Basta makadungog sa akong sunat Ang na life halabira. natin. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. And like and share, guys. Search Alligator. Hirap papapapam, Like and share, ratatatatantan, guys. sayaw First thing natin, share ka, 100. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Ayan, maghintay lang tayo. Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant My. nga turtle, kusong mo Ma'am Nelly. Ayan, Tara. Salamat sa yung araw ng Nelly. Parisan ng tuba Ma'am Maris. kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang Ayan. oso pook, ang Good news sa suot, lahat. wako'y pakibisan Like and share tayo, guys. First thing natin sa sharer
Ng bomba, hirap pam pakusin ko karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo, tiktok at sugod wanan. Hello, Ma'am FW Qatar. Thank you, Ma'am Nelly, sa iyong paharap. Ug kaulaw, ana ang sekreto sa mga musayaw, para dagang viewers ang mga mutanaw, Yan, like, sabaw-sabaw, aw, ratatatatatan ng bomba, Lang, guys. Ayan, sayaw, wira, kamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga Yes, mahal, share tayo. matagak sa kanala, tiktok ang oso pook ang suot, May attendance wakoy lang. akibisan ginapanuhot, manglumanta, sayaw wina, sound sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa langgana, hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Walang attendance. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba, hirap pam ratatatatatan, sayaw wirap pam RK Camp Music. Ayan, guys. Attendance tayo dito. Aha! Ay! Ay! Ayan, guys. Attendance tayo dyan, guys. Ay! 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 Aha! Aha! Siya, bilang bahay. Pero, Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibasamar, ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. ayan, attendance lang tayo dito. Ng bomba, hirap pam ratatatatatan, sayaw wira pam bako si Riago, kanang iyang baho kay mulagobo, tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang ngira na ug kaulaw, ana ang sekreto sa mga sayaw, para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw aw, ratatatatatan ng bomba, hirap pam ratatatatatan, Ayan, so like, guys. Share na rin, guys, ha? Para may ano po. May manalo sa first. Pero pag hindi kayo nakashare, Kamusta, mga FW? Ayan, gusto. Parang may sabaw po yata yan, gusto. Hey, hey, ayan, yung mga nandito na sa attendance. Isang guys. OFW Qatar. Yung dalawang channel ang Respeto sa mga musayaw, para dagang viewers ang mga Yung attendance nyo din pareho. sudan nga sabaw-sabaw, aw, Kaya may entry yan. ng bomba, hirap ratatatatatan, sayaw wirap May entry yan. may niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, tiktok ang oso pook ang suot, wakoy akibisan ginapanuhot, manglumanta sayaw wina, sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat
Ayan, mega love shout out sa ating 4 million in the house. Ayan, nandito na sa attendance si Sir Kaaligi. Pabata matigulang mo sayaw Ayan. na. Basta makadungog Ma'am sa akong Nelly, sunat. ayan, Pahalabira. rin. Ibon na lito karam mo sayang kapil. Hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatantan. Sayaw wira papapapapapapam. Bako sinto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle rampahitan ang mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na. Yan, nandito na rin sa ating attendance. And pa-share guys ha. At Ratatatantan ng bomba hirap papapapam papapam Bako sinto karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam RK Camp Music. ayan. Yan, ready na ba ang lahat? Start na tayo guys. And hello Sir Kaaligi. Ayan, mag-start na tayo. Habol na lang yung mga si Mama Marilu yung wala pa. Si Mama Marilu, si Maring Anbangs. Ayan, si Maring Anbangs. Ayaw mong maglaro, Maring. Sino pa bang wala dito? Ayan. So, guys, start na tayo. Nakapag-share na ba ang lahat? Ayan, type start tayo dyan, guys. Type start. Gamay na kunot na hubag. Ayan, type start. Kung gusto na natin mag-start.
Para ano na, mag-start na rin tayo. Parang ayoko tumawa for today's video. Okay, start. Shuffle ulit tayo. Parang walang sound. Nawala yung sound. Saglit lang guys. Ulit nga, parang nawala yung sound. Yan. Okay. Start. Ay, may kasama pala ako ditong pusa. Gusto. Puring ka dyan. Yes, Ma'am Maris. Nandito ka na po sa attendance. Ayan, for 100 Gcash. G59. I 21. G 58. Seven G2. I 23. And 38. G 53. N 32. I 16. Mababa, Ma'am Nelly. Pwede nyo, ano, pwede nyo skip.
nyo lang kay naglalaro tayo. I 18. B 4. B 2. N 43. O 64. G 60. B 9. O 71. B 3. N 45. I 19. I 26. N 41. Si Ferlin yung nanonood ng drama. Ano yan siya? Parang anime yata, ewan. Korean. Na Tagalog. Si Ferlin yung nanonood sa Ganggay. Malakas ba? Dinig na dinig. Sabi natin, lakasan natin ang boses ng Bingo. Para ano.
May ano ba dito? May volume to? Hindi ko alam eh. Wala yata eh. Be, Sige. kunin mo konti yung picture mo, please. Kasi nakasalay po sa 14 at saka 15. Ay, yung picture mo na ano. Yung sa taas? Picture mo. Ay, oo. Sige. Natabunan ang 14 at saka 15. Natatakpan pala. Tanggalin ko na lang. Ang lakas naman ng salida ni Perlin. Ayan, okay na yan. Nandyan pa rin ang ulo ng plato. Nandyan nga yung ulo ng pato. Hindi pala yan matanggal. Ayan, okay na yan. Okay na yan, May. At least makikita siya. Nakikita naman dyan ang ano, 16. Oo. Yung kanina lang kasi hindi makikita talaga. Okay na yan. Hindi, lalayas na naman itong mga tao to. Nalayos ng oras na, nalayos na. Wala na nga. Nanay ko sa katatay ko yung alaga ko. Nagkuha na naman ako ng bag. Saan na naman ito pupunta? Daming alam ng mga bukang. Hindi man gumalaw, be. Yung kuan. Hindi gumalaw. Nagpundo. Na, bakit nagpunto? Bot. G. 54. Oh, 73. Matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat. Wala pa, ma'am, ano. Sino ba nagtanong? Sir Kaaligi, wala pa po. Ay, meron na. May 30 na, Sir Kaaligi. Hindi ko rin makita dito. Oh, natatakpan ng pato. Paano ba yan alisin? Ayan, may 30 na siya. Nandito sa may pangalan na StreamYard. May 15 na rin, guys. I. 29. Ma'am Nelly, hindi maalis. Ano yan dyan? 15 tsaka 30. Meron na. Hindi siya matanggal, Ma'am Nelly. Iwan ko ba? So, B. 13. sa garak mo ng ano ko eh. Obo muna ako.
61. Hindi maalis yung ulo ng pato dyan, Ma'am Nelly. Oh, 66. I, 28. Oh, 63. Bilang kay si Budots girl. Second account mo yan. Dalawang binabakasan mo. G, 46. Dalawa din i-attendance ni Grace ha. Nakita niya kita, baka ma-hide ka dyan, mas spam ka. 55. Ayan, dalawa din dapat i-attendance mo bilang cake. Kaya may entry yan. Yes, Ma'am Nelly, wala dito sa banner. Hindi siya mapalitan. Yung nandito lang, pag tatanggalin mo yung mga pictures natin dito, kagaya nito, ayan, pagtanggalin mo yan, ayan pala, natanggal. Kailangan pala i-click din yung picture mismo, ayan. Di ba? Hindi pala siya papalitan. Ano lang, i-click mo din yung picture. Now I know. Ayan. Diba? May na-discover na naman tayo. G, 49. Ikaw bilang kay gumagamit ng StreamYard. I, 22. Ay, malamang. Si Langki yung gumagamit ng StreamYard, guys. N, 35. B, 11.
57. Ang hirap pag may ubo, Diyos ko. High 24. B 10. Oh. High 17. Oh, 68. Sige na. G 57. B 12. B 1. B 6. Oh, Ayan, nagsulod yung dalawang account ni Ma'am Nelly. Nauna yung 70. Si Manelia. Ayan. Ito. Ma'am Nelly. Anong card yan, Ma'am Nelly? Suwak-wak. Sige po. Suwak-wak.
Ayan. Ayan. Ito na. Tingnan mo to. Be, ang isa ko may attendance. Tingnan mo nga. Yung pasaway. Okay, saglit eh. Okay, in 33, wala. 36, wala. 42, wala. 48, wala. 56, ayan. Ayan, good bingo, Ma'am Nelly. Congratulations. Ayan, yung boses ko talaga. Ayan, explain. Nag-share ka, Ma'am Nelly? Nag-share ka po. Shuffle natin. Oh, 65. G, 46. Ayan, nag-share si Ma'am Nelly. 100 Gcash, Ma'am Nelly. 5, 21. Open, nandito na si Pasaway. G, 38. Oh, 75. G, 60. Oh, 62. B, 4.
33. B. 11. B. 15. Maligamgam na tubig, Ma'am Nelly. I. 16. Maligamgam, dito ko nilagay. G. 49. I. 27. B. 6. O. 71. Opo sis, sa ano, umaga. O. 68. N. 44. N. 30. G. 50. N. 39. O. 70. O. 67. B. 7. G. 54.
74. Yes man, aha, gamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit ay tinismute ang nga turtle, G. 47. wiggle wiggle, rampahit ang mga bukol, kul, pare sa nagkuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, tiktok ang oso pook, ang sukos, wako'y pakit, hindi na panuhot, mangluwad na, sayaw na. B. 9. G. 57. And 45. And 43. And 37. Oh, 63. One. B. 3. G. 56. B. 10. Yes man, aha, gamay niya kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit ay tinismute ang nga turtle, kusong mo pag wiggle wiggle, rampahit ang mga bukol, kul, pare sa nagkuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, tiktok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot, mangluwad ta, sayawi na. Tan ng bomba, hirap pam pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tangira na og kaulaw, ana ang sekreto sa mga musayaw, para dagang viewers ang mga mutan-aw, pare si unsud an nga sabaw-sabaw, aw, tan ng bomba,
Gusto mo backflip mag-wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y akibisan 42. ginapanuhot. Manglupad ta, sayang winga. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng 59. bahira papapapapampapapampam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapampam RKM Music. I. 22. Aha! Ey! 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 Aha! G. 58. Mabata matigulang mo sayaw na Okay. basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litong karam mo sayaw kapil basta tong ibalsamar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Brr! Bumba, hira, papapapampapapampam, I. 20. ratatatatantan, sayaw, wira, papapapapapapampam. Bakos yung karila bubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw din yun ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga G. musayaw. Para 53. viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bumba, hira, papapapampapapampam, Sis Ganggay, may 20 na. yes man! Aha! O. 64. Pag ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Gusto mo backflip mag-wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook I. ang suot. 25. Akibisan ginapanuhot. Manglupad ta! O. 72. Anang bomba, hira, papapapampapapampam. Pakusin ko karila bubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok ang sugod wanan N. ni undang 32. kadlaw din yun ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hira, papapapampapapampam. I. 19. N. 36. I. 17. Sis Ganggay, bingo ka na. N. 35. Ayun. Ayan, anong card yan, sis Ganggay? Anong card yan, sis?
Sawak-wak ba? Okay. Sawak-wak. Barangay. Ayan, ito. Okay. 24, wala. 26, wala. 30, wala. 31, 34, wala. 41, wala. 48, wala. 51, wala. 61, wala. 66, wala. 69, wala. Yan. Ay, 73, wala. Good bingo, sis Kanggay. Ayan. Congratulations, sis Kanggay. 50 Gcash. Ayan, next tayo, guys. Kaya mo yan, Ma'am Maris. N 34. Oh, 7. Yan. Magtimpla muna ako ng tea ko, guys. N 38.
G3. I 24. B 9. O 61. B 6. G 51. O 67. O 72. N 43. B 47. G 50. I 16. G 60. N 42. B 7. I 18. Mama Relo, good evening. Ayan, sali ka na Mama Relo, kamusta? Kaya nakauwi ka na? Okay, sige ma'am. Ayan, thank you sa iyong pabigi.
Busy ka pa? Dito. Ay, hindi ko kaya na hinihilo talaga ako. Sige ma'am, sige ma'am. Pahinga ka na. Thank you, Ma'am Marilo. Thank you. N 31. Oh, 65. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mga hubog. Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira N 45. Bako singko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon dinud ni matang tang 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 ira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw pare G, si ugsod 59. nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag One. lupit may finish mute nang nga turtle kuso mo baklik mga wiggle wiggle rampahit ang mga bukol kul parisa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot G, mangluwag ta 48. sayawin na. I 23. B 4. I 27. Oh, 73.
High, 20. B, 3. O, 69. B, 11. N, 41. G, 58. N, 35. O, 71. I, 28. Thank you, Ma'am Marilo. Thank you, thank you. Yan. Thank you po sa iyong mga pabidyo dyan, Ma'am Marilo. Pahinga ka na po, Ma'am. Ma'am Hikaw, girl. Sali ka na next game. Hanggang tingin na lang ako mga maring. Bakit? Kauwi lang namin. Magkapunan na kayo. Ma'am Hikaw, girl. O, 66. Next game, Ma'am Hikaw, girl. Next game po. Kasi meron ng nagpupuro. I, 21. N, 37. Welcome, Ma'am Hikaw, girl. Next game na siya, Ma'am Marilo. Kay may maraming nang naglabas ng puro nila. I, 22.
46. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle, rampahit ang mga bukol, cool, parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagag sa 63. kanal, tiktok ang oso, pook ang suot, wako'y pakibisan, ginapanuhot, mangluwag ta, sayawin na. N. 32. Ayan, may bingo na. May bingo na sila. Ayan. Nanonood kasi ako sa Lida. Ayan, sinong nauna guys? Ayan, wait lang. Stop muna natin ang board. 25. Ayan, sino kayang nauna? Puro si Langki, puro 39. Mali na be, puro ko sa kuan, 46. Na mali na, puro ko. Ayan. Tapos, bingo. Ayan. Anong card yan bilang ke? Ma'am Lily. Ang kinaya kong gibakas dire. Sa kuan. Mo ha. Nandito na ba yan sa ano? Yung ganyan. Ang katong isa po sa wakok man to. Kaya isa na to. Ang kining nagbingo si Ma'am Lily. Ito. Ayan. 30, ay 25. Ayan, wala. 33. Wala. Wala, dalawa na lang pala. Wala pala. Dalawa na. Ayan. Tapos dito sa baba. 46 ka nagbingko, no? 63. Wala. 32. Wala. 25. Wala. Ayan. Good bingo. Congratulations. Nagtunod ka sa kumbarahan. Nalipit siya. Ang singot Lily. Yung puro na ako pa dito sa 46. Nagkabaliktad mo. Ang dami pala nilang bingo sa 32. Dahil nga. Ayan, next game tayo, guys. Ayan, naunahan kayo nilang K. Nag-type pa nga ako ng 46 no, na puro kay, nagpuro ba ako sa 46 na namali akong puro, 39. Puro kami sa 39. Oo, nagdali ko, kinabaliktad man no. Ako rin nag-type din ko puro 46. Pagka maninggaw sa 46, lingko, nalag po ko bingo. Yan, tinaapas. Wala, sa Ma'am Lady, ang nanalo. Gani. B. 12. Dito sa StreamYard magamit ba eh? Oh. Pwede ka naman Ako mga mag-StreamYard ka, magpunta ka sa YouTube. gani. Pwede naman. Pang ako sa YouTube. Doon ako. I. 18. B. 3. N. 39. Bili kayo makita be, baba kurdi. Ha? Kita man yan.
Ang sa ibabaw, di makita. Baby? Sorry naman. Yan. Talo ka talaga. Mapay, nag-apas ko kay nakabuk ko bara. Nag-ano kasi ako, nag-copy ako ng mga nanalo kanina sa Leon. G. 46. B. 1. O. 74. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong iban sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog. O. Mahuwasan ng 68. katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba. Hirap, papapapam, ratatatatantan. Sayaw, hirap, papapapapapapam. Bakos ginto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod O. 67. I. 28. Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit may tinis mute nang nga turtle. Kusog mo pakipag wiggle-wiggle. Rampahit ang G. mga bukal. 47. Parisan ang tuba nga bahal. Kung mahubog matagag sa kanal. Tiktok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Mangluwag ta! Sayawin na! N. 36. G. 48. I. 17. Ayan, nandyan ba si Ma'am Hikaw Girl? Pwede na siyang sumali. Ayan, nandyan na pala. Kalimutan kong sabihin. B. 14. I. 19. B. 9. G. 54.
sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito karam mo sayang kapil hasta tong Ay, gibasamar. 22. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ang bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam bakos ginto karila gubo kanang G, iyang baho kay 60. mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon ni dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw Oh, 61. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle puso Oh, mo back 64. wiggle rampahit ang mga bukol kul parisa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na B, 15. aha ey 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 B, 2. Tatantan ng bomba, hirap pam pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon ni dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga B, musayaw 13. para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana Ay, si nanay 20. kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo baklipag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta G, 58. sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta kayo sa iba aha ratatatatantan ng bomba hirap papapapam 10, 45. sayaw wira papapapapapapam RKM Music aha I, 27. I, 23. I, 29. I, 16. N, 43. Oh, 66. Oh, 65.
75. Oh, 73. B, 6. B, 11. N, 31. N, 40. G, 53. N, 34. G, 55. I, 24. N, 33. I, 21. B, 7. G, 56. I, 25. N, 32. G, 52.
Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na litukar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahitan ang mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam. Pakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na. Soundtrack sa mga laba uso hihanda sa tangana hasta mo ka ko'y makagiyot End 35. Oh, 63. Oh, 72. B 5. G 50. Ayan, unahan na guys. Unahan. Unahan. Sino kaya? Ayan, si Ma'am Nelly. Si Ma'am Nelly ang nauna. Okay. Manelia, ang puro ni Ma'am Nelly. Sa Manelia is 50. Ayan. Tapos, nagtingko siya dito. Ayan. SIM card, ma'am. SIM card. Yan pa din na card.
Ayan, ito na guys. 38. Wala na pala ito. Ayan. Wala. 71. Wala. Good bingo. Congratulations, Ma'am Nelly. 50 Gcash. Ayan. Congratulations. Nasaan na ba yung ano? Next game. N34. G52. N38. I 27. Oh, 67. G53. Oh, 75. Yung mic ko, yung may problema. Oh, 69. G60. I 25.
I 16. Mabata matigulang mo sayaw na Ay, basta 20. makadungog sa akong sunat pahalabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam pam rat And tatatatan. I 22. And 32. I 23. B 9. G 58. I 19. G 3. O 63. G 56. I 18. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Ewan lang, ma'am. Ano naman, dinidiin ko naman siya, pero pag naayos ko, mas lalo siyang maingay. Nagpapapalit na yata ako.
47. Yes, man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit kay Teenage Mutant nga turtle. Kuso mo pag wiggle wiggle. Rampahit ang mga bukol. Kul. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagag sa kanal. 31. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakikisan kinapanood. Manglupan ta. Sayawin na. Oh, 65. G, 54. Hi, 28. Oh, 66. B, 8. N, 45. N, 43. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunak. Halabira. Sikipon na litong karamo sa'yo. I, 17. Oh, 74. Oh, 70. Yes, man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit kay Teenage Mutant nga turtle. Kuso mo pag wiggle wiggle. Rampahit ang mga bukol. B, 7. G, 49. Oh, 64. B, 4.
ingay. G. 59. G. 55. B. 10. B. 13. G. 46. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Selkibon na litong karam mo sayo kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot G. 50. makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Rat-tatatatan ng bomba, hirap pam-pam-pam-pam-pam-pam. Rat-tatatatan sayaw, hirap pam-pam-pam-pam-pam-pam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. B. 2. N. 35. G. 57. B. 5. N. 39. N. 40. B. 14. I. 30. N. 37. N. 42. I. 26.
Ayun. Oh, may buminggo na naman, guys. Ayan. Ang bilis niya. Ayan. Si Budots Girl. Ayan. Tingnan natin sa taas kung meron pa. Saan ka nagpuro? Ayan. 26. Tingnan natin sa taas. Ayan, wala na. So, si Budots Girl, guys, ang buminggo. Ayan. Anong card yan, B? Bilang kay anong card yan? Kay Ma'am Nelly pa rin. Sige. Ayan. The moment of truth. Okay. Ayan, 24, wala. 29, wala. 36, wala. 41, wala. 44, wala. 48, wala. 51, wala. 61, 62, wala. Good, bingo! In nature. Ay, wala. Ano nang napipindot ko. Ayan, congratulations bilang. Next game. Shuffle. Shuffle, shuffle. Walang sound. Oh, 71. Ayan, ayan. N, 31. Oh, 63. N, 40. Ayan, after nito, may last 50 tayo, tapos mag 100 chikas. I, 26. I, 23. B, 3. I, 30. N, 45.
G, 59. N, 41. G, 52. I, 20. B, 1. O, 75. G, 48. G, 56. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Gibon na nito karam B, 6. mahubasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam. I, 16. G, 49. N, 38. N, 36. N, 43. B, 5. O, 70. B, 14.
N 33. G 55. O 73. I 19. N 39. B 15. O 69. I 21. G 57. N 35. B 10. Yan, seryoso tayong lahat dito. B 7. Seryoso ang lahat. Hindi tayo makapag guys. Pag ngaw-ngaw dito ng matagal guys. Kasi ang lalamunan ko. Kaya na-enjoy lang kayo sa pagpupuyon. Bilang galaw-galaw din dyan. Hindi ka din nagsasalita. Mga seryoso. Seryoso talaga, uy. Langki, nakatulog ka na. Kanta ka na lang. Ako, Ma'am Nelly, papakantahin mo ako. Uubo ako mamaya. Kaya mas pinipili kong manahimik kanina kasi na yung lalamunan ko. Okay na siya. Nag-inom ako ng chai. Yung tea na sa Turkey lang mabibili nila amo. Herbal din siya. Yan ang lagi kong iinom pag naubo ako. Tapos din ako ng mint, nagbabad ako sa mainit na tubig para may iinumin ako mamaya. Wala lang. Japchu and Nature. Hello, ayan.
Nag-ano ko kanina, doble-doble. Bilangki, kanta ka. Kantahan mo sila. Ma'am Nelly, akit ka Ma'am Nelly. Kantahan mo din kami. Ayan. Shoutout ko yung mga nandito sa sa Facebook. Ayan. Shoutout sa inyo guys. Nag-live tayo ngayon sa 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 YouTube, nagpapabinggo tayo. Ayan. Di ba Marilo, tawag-tawag. Marilo, akit ka dito. Walang walang maingay dito. Tahimik namin. Kung hindi lang ako inuubo. Kanina pa akong kumanta. Gusto ko nang kumanta. Charot. Kaso hindi, pinipigilan ko. Silangki, tahimik niya dito sa taas, oh. Mag-ingay ka din dyan. Seryoso sa pagpupuyan ba? Tignan mo, hindi niya talaga ako pinapansin. 29. 要不呢？ And shout out sa ating viewers dito sa Facebook. Oh, 67. Naku ma'am, di ko nga maintindihan pakiramdam ko kasi naulanan ako kanina madaling araw sa pagpasok. Alag, dapat nag-ano ka ma'am, nagbanlaw ka ng ulo mo. Pahinga ka na ma'am. Pahinga ka na. May ano pala ako sa'yo, may PM ako sa'yo kanina. Oh, 62. Ay, nagpa-plancha pala. Pwede naman yun, nagpa-plancha habang nagpupuyon, kumakanta. Pwede naman yun. Nagagawa mo ngang mag-plancha, magpuyon, tapos may katawagan ka, di ba? Ano, bilang tama o tama? No choice ka. Huwag ka maingay. Kaya nga ako nag-iingay dito, kaya ang tahimik. Pero ano lang, hinahinay lang bawal ma-trigger ang talamunan. Kasi seryoso ako. Ay, naku. Wala nang seryoso sa panahon ngayon. Oy. G47. N 44.
Yung tawa si Mama Rilo. Oh. Tawa Mama Rilo na wala na talagang seryoso sa panahon ngayon. Kaya wag na kayo dyan magseryoso. Mag-ingay na kayo dyan. Ano yan, Ma'am Ilongga? Tama o tama? Yes, Ma'am Marilo, para wala na siyang pagpipilian. Tama o mali siguro? Hindi, tama o tama, para wala na siyang pagpipilian. Nag-serious ako sa bakas. Ay, sus. Nakabingo ka na, nakarami ka na. Pero unli tayo dito, guys. Hindi sa jowa. Ay, sis. Mali. Ano, pindot ko. Ayan, puro na si Ma'am Hikaw, girl. Ayan. G54. Naku. May humahabol. Ayan, shoutout ko dito si Liamy Marcelino sa Facebook. Ayan, si Mars. Naku, tigdadalawa na. Nelly, may 54 na. Dilangki, may 54 na rin. Naku, yung data sa taas, delayed din. Na, pa siya kabawas sa ano niya. 17. Kahit nga sa bakas, minsan pinapaasa ka. Agoy! Sir Chef Batang! Tamsak! Ayan, ito para sa'yo, Sir Chef. Zile, yo alergial, mile. Ayan. Sali ka na, Sir Chef. Ayan, paunahan na kayo talaga dyan, guys. Paunahan. Isa-isa na lang kayo. Puro na nang nagmatagal pero napag-iwanan pa. Puro na nagmatagal pero ganyan talaga, Ma'am Marilo. Ayan. Naku. Siya na naman. Bingo na si Pasaway. Naku po. Saan ka nagbingo bilang ke? Pasaway. Puro 25. Ala, hindi ko pa na-stop. Saglit. Nainunak ko yung daldal ko. Ayan. Ehem. Tamang ehem muna. Ayan. Puro 25. Ayan. Ayan. Check natin. Sa ano to, no? Wakwak. Second account ba to? Bilang ke, tama ba? Second account? Tama o tama? Okay. So, wakwak. Ayan. 12, wala. Anong sumunod sa 25? 34, wala. 18, wala. 58, wala. Ayun, good. Bingo! Congratulations! Pwede ka na matulog. Charot. Nam MC, shout out.
sinong inviter natin? Nam NC. Ayan. Shout out. Sir Chef, pwede ka nang sumali. Ayan, last game natin sa 50, tapos 100 na tayo. Okay, okay ba sa all right? Ayan. Next game, ready nyo na ang inyong mga cards. Shuffle, shuffle. Wala siyang sound. Ulit nga. Miso, miso. Sinabawan sa miso, Sir Chef. Sali ka na. Sir Chef Batang Genyo. Sali ka na, sir. Naka-out ka na sa work mo? Wala, parang pasmado ng pusis ko. Major. Oh. Ayan, okay na yan. Ayan, pabinggoy nyo naman yung iba. Ayan, shout out Tina Navarro. Ayan, watching from Kuwait. Charot. Ayan, kapabinggo ko guys, sa YouTube. B6. Sinabawang gulay. Sir Chef, mag-attendance ka, Sir Chef. Tapos sali ka na. Nandyan nakapin ang ating attendance. Ayan, kaya may entry yan guys para sa ating grand bingo. Unang magpa-grand bingo si Ma'am Marilo. Ayan. Nay Nelly, nakabingo na po ba kayo? Ay, Sir Chef, marami ng panalo yan. Marami ng panalo. Ikaw na lang ang hinihintay. Sari ka na. Ka-out lang po. Kauwi ka na, Sir Chef. Nandiyan ka na sa ano nyo, sa bahay nyo. Sarap. Ayan. Kung pauwi pa lang, ingat po kayo, Sir Chef. Ayan, attendance na po. Sali ka na para manalo ka rin. 19. I 21. G 46. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Kaka-out lang sa Yes, si Ma'am Nelly. Si Ma'am Nelly, marami na yung panalo. Araw niya, ay gabi nga niya ngayon. Gabi nila ni Langke. Sad po ako. Bakit ka sad, Sir Chef Batang? Sinong salary niyan? Bakit ka sad? Wala na po ako work until December 22. Lang work ko. Hala, bakit? Ba't ganun? Sir Chef? Bakit chismis? Di ba dapat
Ang tawag dito, marami kayong order. Mga cakes, ganun, di ba? Maraming mga okasyon eh. Hanggang December. 42. Saan ka nga, Sir Chef? Saudi ka ba? Saan ka nga? Pwede naman kayo siguro, ay hindi ba kayo pwedeng mag-transfer ng employer dyan? Or maghanap ng panibago? Kasi hindi pa naman tapos yung kontrata nyo, di ba? Dapat gawan pa rin ng company. Di na daw po tatanggap ng mga pang-wedding, fondant sugar cruise na hala. So, paano yan? Hindi pa tapos ang kontrata nyo. So, babayaran pa din kayo niya ng kumpanya dapat, di ba? Hanap ng lilipatan. Ano yon? Company din ninyo ang maghahanap para sa inyo? Or kayo mismo? Pag wala na mahanap, magbingo na. Chef. Babayaran naman kayo niyan ng kumpanya kasi hindi tapos yung kontrata nyo eh. Ayun, may bayad naman. Ayan, okay na yan. Basta bayad ang natitirang buwan sa kontrata nyo. 64. Masaya pa naman ako kaninang ang salary ng kumpanya nyo. Anak. Bakit kasi? Okay lang yan, Sir Chef. Importante, babayaran kayo ng kumpanya nyo. Ayun. Yun ang importante. Naku, bakit kaya ganun, sir? Pag masaya ka, tapos bigla may susulpot na bad news. Kaya nga, di ba? Dapat kung masaya ka, slight lang, wag mong itudo. Tawa ka muna, Sir Chef. Pero wag mong itudo ha, para wala ng bad news. Bingo ka na lang daw. Kasi natatawa si Ma'am Nelly sa'yo. Huwag ka nang massage, Sir Chef. Ayan. Ano naman, bayad naman kayo. Okay lang yan. Marami pa kayong mapag-applyan na iba dyan. Bakit hindi mo itry ang Canada? Pinipilit ko lang lalaban stress. Ay, labanan ng stress. Grabe ka, stress ka niyan sa ganyan yan. Okay lang yan, bayad naman kayo eh. Mag-apply ka kaya ng Canada. Maraming speaker na mula dyan sa Saudi na nag-Canada. As in. Paampun ka na, Sir Chef, kay Maring Nelly. Dyan kayo kay Ma'am Nelly, magkalapit pala kayo dyan. And di ba magkikita kayo sa Batha? Gawa na lang tayo ng shop. Ayun, pwede yun. Pag doon na kayo sa Pinas. Yan, pwede yun. Kunin ka ni Ma'am Nelly. Hindi man kaya ang mga bakers sa Canada.
Yes, inshallah matuloy, Ma'am Nelly, and saka si Sir Chef Batang. Ayan. Si Sir Chef Batang, meron ka na agad manager. Oh, 'di ba hindi pa nakapag-start sa bagong negosyo na ano na pinaplan. May manager ka na. O, saan ka pa? Yan ka na. Dito ka na. Kay Ma'am Nelly lang. Yan, pero ayan. Laban lang, Sir Chef. Or mag-drive ka na lang. Anong ida-drive niya, Ma'am Nelly? Kumpletuhin mo. Ma'am Nelly, anong ida-drive niya? Sabi ko, ayokong tumawa kasi nalamunan ko, Diyos ko. FX ko. Ayun, ayun pala, Sir Chef, Sir Chef, FX daw ni Ma'am Nelly. Drive to heaven. Iniisip ko, baka kaya ako nag-YouTube dahil dito ako yayaman. Why not? Why not, diba? Why not? Ayan, ano lang, sipag at syaga tayo dito. Ayan. Mag-ano ka na? Mag-VIP. Maging leader ka na. Di ba may mga ano ka na, invite? Saan ka punta? Tudamun, brum, brum. Saan ka punta? Tudamun, road trip, brum, brum. Kulang sa'yo Walang road trip Diretso ka sa brum, brum. Mahilig ka talaga sa brum, brum. Kunting linding. Kunting linding at kimbot na lang. Anong linding? Ayan. Hi, Jerel Ferrer. Kamusta ka na? Mag-apply ka muna. Iserdong moderator pansamantala. Yes, pwede yan. Sir Chef, ngayong after, sa December 23, pwede ka na maging moderator kay Sir Dong habang wala kang trabaho. Diba makaano ka pa? Sa sideline. Root. Oo naman, Sir Chef, may kasabihan. Ayun, ano daw? May kasabihan, pag may sinasara, may binubuksan na may puntang treasure, Sir Chef. Ayan. Kaya nga, ayan. Ayan. Kaya laban lang, Sir Chef, anumang hamon ng buhay. And we will see po after a month. Ayan. So, sana after December 22, hindi man 23, 24, 25, 26 ay moderator ka na po. Ayan. Pwede ka rin mag-moderator sa akin. Pero mag-practice ka na, Sir Chef. Madali lang naman mag-moderator. Mag-check ka lang ng mga bakas. Pwede ka rin maglapag. Ganon. Maglapag ng mga links. Ayan, kung sino yung mga naka-live na walang moderator, ayan, pwede ka doon mag-practice pag wala kang trabaho. Magaling po ako sumayaw. Ano yan? Sasayaw ka sa sa GLS ni Langki sa Monday.
Sige, sumayaw ka ngayon, Sir Chef. Sige. Nahamon. Sinabi mo yun. Pwede. Pwede? Oh, bilangke. Tandaan mo ha, sabi ni Sir Chef, sasayaw daw siya sa Monday. Yun. Intermission pa yun. Asahan ko yan nga, Sir Chef. Asahan nilang sa Monday. 67. Sige, sayawan mo na lang kami basta nakatibak ka. Ini-imagine ko. Parang ayoko. Ayokong tumingin, ayokong manood. Ma'am Nelly, bakit naman nakatibak? Sige po, kakapalay ko po talaga baka basta sa mabuti. Wait na ba? Lagi hubak na. Ay nako. Hubak na ko. Tapos sabi ko, kung salita ng mabay. Pero wala eh. Dito, Sir Chef. Hibak agad eh. Pwede po ba nakatrunks muna? Pwede. Pwede din. Pwede. Tapos, sa event ko sa December 7, magtitibak ka na. Game? Or game? Nagising kayo. Nagising ang lalamunan ko. Kaya, Sir Chef, pag-isipan mo na, nagtawad ka pa ha, mag-trunks ka muna. So, mag-trunks ka sa JLS ni Langke. Pero dun sa event ko, magtitibak ka na. Kala mo, makaligtas ka? Sino pang may event? Uy, harang. Thank you, Sir Chef, sa paharang. Ayan, pwede ka din anong tawag dito? Mag-intermission number doon sa monthly draw. Di ba? Malapit na. Sir Chef, abangan namin yan. Yan, pagkatapos ni Langke, doon tayo sa sa monthly draw. Abangan namin yung katibak mo. Kala mo, makaligtas ka. Maraming event, Sir Chef. Umpisahan mo sa Sunday, sa Grand Bingo ko. Ala, oy, sa Sunday na pala ang Grand Bingo. Bakit daming ads live mo, Ma'am Ilongga? Yan yung yung bagong update ni YouTube, Ma'am Marit. Seryoso ka, Ma'am Ilongga? Hindi. Seryoso ako. Seryoso ako doon. Diyos ko. Rudy. And ikaw ang nag-suggest na sasayaw ka na lang. Ayan, papasayawin ka namin. Si Ma'am Nelly ang nagsabi nun na sasayaw ka. Sample. Yes, yata yan every 6 minutes. Ang ads. Pero skip nyo lang guys kay naglalaro tayo.
Dapat may partner, ma'am. May partner ka talaga. Nandyan si Budots girl, oh. Hindi ka nag-iisa dyan. Ano? Ayan, oh, si Budots girl. Kung may Budots girl, dapat may Budots boy. Ha? Ano? Ano siya? Kayo dyan, ay. Pag sumasayaw ako, may upuan. Oh, hindi ka nga nag-iisa, may upuan ka naman pala eh. Baka ibang sayaw yan. Relax. So, chef, baka ibang sayaw naman yan. Buti, sa iyo dalawa lang, Sir Chef. Ako, di na bilang sa daliri ko. Ihubak na ko sa iyo, Sir Chef. Ay, basta, Sir Chef, aabangan namin ang sayaw. Ayan, mauuna ang Grand Bingo ni Ma'am Nelly sa Sunday. Aabangan namin yan, Sir Chef. Ako, Sir Chef, liwanagin mo. Ayan. Liwanagin mo, Sir Chef, ha? Tingnan nyo, guys, si Budots girl. Seryoso siya. Kasi malapit na naman siyang mag-bingo. Nako, magprepresenta pa naman sana ako sa sayaw din. Ayan pala si Ma'am Marilo, yung partner mo. Ayan. Sir Batang, gusto mo ipabiding ka namin para makapira. Parang ginawang bugaw. Parang magpatagod ako. Parang ginawang bugaw sa Sir Chef. Apply pa naman sana ako moderator. Yan nga ang pinapa-apply namin sa'yo, moderator. Ikaw naman ang nag-suggest na anong tawag dito, sasayaw ka. Screaming ka pala. Kaya guys, wala pang buminggo sa inyo? Isa na lang natira. Ayun, may bingo na. Oh, natapos na, wala na. Oh, naubos na. Ala, ano nangyari? Tingnan ko nga sa taas, baka may bumingo, hindi kayo Ayan, bingo daw sa taas. Na kanina pa pala. Si Ma'am Maris. Sige. Tanang puro ni Ma'am Maris. Ayan, puro 3. Wala na bang ibang nagbingo, guys, sa taas? Ayan. Okay, sige. May bumingo na pala, Diyos ko. Ayan, ito ang bingo ni Ma'am Maris. Ayan, wala na. Ayan ang 36512. Ayan, anong card yan, Ma'am Maris? I-check na lang natin yung tatlong card na parang hinihingal ako. Bingo na kami lahat. Si Sir Chef ang salarin kung bakit hindi ko kayo napansin. Oh, diba? Si Ma'am Nelly kanina pa. Ay, hindi. Sa 12 sola siya. Isang cake decorator ngayon. Isa ng dancer. Ay! Ma'am Maris, anong card yan, Ma'am Maris? Card ni Ma'am Nelly.
or wakwak. Wait, tingnan ko na nga dito. Eh, malay nyo, baka may natira pang number dyan si Ma'am Maris. Sa 3 si Ma'am Maris. Ang last 3 is 65, wala. 12, wala. 71, wala. Ayan, good bingo. Ayan. Congratulations, Ma'am Maris. Sanay na ako sa tawa. Ayan. Ayan guys, tingnan natin. Dalawang 100 Gcash na tayo. Ayan, good luck. Good luck. Shuffle. G56. Ayan, ano na yun, nahuli na ako sa chika nyo dyan. Isang cake decorator ngayon, isang dancer na, ginusto mo yan. Ayan, go. Ako, ipabiding ka namin para lagot ka na. Lagot ka na, para madagdag pera mo, ako manager mo. Sir Chef. Nako, Ma'am Nelly, tumigil po kayo. Ikaw man kasi ang nag-suggest na sasayaw ka. Yung mga nanalo na lang pa yun, ha? Nalang pa yun. Ewan ko sa'yo, Sir Chef. Ginugulo mo. Ayaw mo, Sir Batang. BG na lang sa'yo. Yung mga nanalo daw. Pagbigyan daw yung mga yung mga hindi pa nanalo. Kasi na to? Last na tig 100. Last 2 tig 100. Kasi may na tayo kanina. May 100 na. And shout out Edral Puras. Kamusta? 63. Maris. May magmamacho po muna ako. Magpapamacho muna ako. Matutuwa, Sir Dog. Kaya nga, Sir Chef, pagbigyan mo na. Kasi ikaw naman ang nag-suggest. Kami, sumabay din sa'yo. Oh. So, Sa Sunday ha, abangan namin yan, Sir Chef. Mag-pranks ka muna. Tapos, sa Monday, sa GLS Nilangke, pwede ka na dun magtibak. Sir Chef? Tamang-tama, meron pagay si Sir Dong, di ba? Baka manalo. Meron pa Miss Gay. Miss Gay yun. Kailan kaya yun? Parang December din yata yun, Ma'am Nelly. Ang sponsor dun silang
sponsor doon silang basta sabi niya, ano daw, dapat nakatibak. Nako, Sir Chef, ibubuto ka namin. Yes! Bubutuhin ka namin, Sir Chef. Ayan. Mauubos pera natin. Kakahiyan. Ha? Kakahiyan. Kakakahiyan. Kahihiyan po. Ang dadami hindi pera. Marami ka namang mapasaya. Hindi yan. Hindi ka naman namin kukutsawin eh. Matutuwa kami. Pag ginawa mo yan. Promise. O, ano ka na? Napasaya mo na kami. Tapos, may mapapanalunan ka pang pera. O, saan ka pa? Ito ka na. Buto ka namin talaga. Yes, solid. Solid. Bubuto ka namin. Basta, magtitibak ka talaga, Sir Chef. Abangan namin yan. Gusto mo, sponsoran kita? Marami ako dito. Shout out, Norin. Shout out, Nor. Magdagdag pa ako kapag ikaw manalo. Oh, di ba? Magdagdag pa si Ma'am Nelly. Oh, saan ka pa? Ano, Sir Chef? Budol kayo? Oh, hindi. Sinusuportahan ka nga namin. Kasi nga, di ba, sabi mo, mawawalan ka na ng trabaho sa December. Oh, dagdag kita mo na yun. Mag-makeup ka lang ng makapal. Ayun. Yes, tama. Marami ka na mabibili dyan. Like ano lang, 1 star. 1 star. Pipa Pig, shout out. Ma'am Grace. Ma'am Grace. Ayan, nandito kami sa papabinggo kami, oh. Ayan. Nagkakatuwaan kami dito. Ayan, ang dami namin dito. Mga team puyaters, ayan. Good afternoon sa iyo, Ma'am Grace. Ayan. Hapon na pala dyan ngayon sa inyo. And si Ma'am Grace, guys, nandito sa Facebook. Hi, Ma'am Grace. Nandito siya sa Facebook. Kaya pala naka-live pa kayo. Ang namin dito, Ma'am Grace. Kasi si Sir Chef sasayaw daw sa Sunday sa Grand Bingo ni Ma'am Nelly. Tapos pag manalo daw siya doon sa Miss Gay, pa-Miss Gay ni Sir Dong, magdadagdag pa daw si Ma'am Nelly kasi yung trabaho niya hanggang December 22 na lang daw. Kaya daw siya sad kanina. May swimming si Zach. Nandito kami sa pool. Ay, nasa labas pala kayo, ma'am. Ayan, ingat po kayo. Ayan, enjoy. Enjoy lang si Baby Zach. Mafi ka lang sakir. Sir Chef? Okay ka lang, Sir Chef? Sir Chef, tuturuan ka namin, no? Tuturuan ka namin kung paano mag-makeup. Ayan. Sabihin mo lang kay Ma'am Nelly kung kailangan mo na ng tibak kasi papahiramin ka na. Papahiramin ka ni Ma'am Nelly. Makagusto mo, Sir Chef, may tibak dito, yung nilalagay lang sa sa gitna, yung Ako na po ito. Ay, Den. Ngayong aga.
Tapos may sandal pa dito, Sir Chef. Kung nandito ka lang, Sir Chef, bibigyan kita ng tibak. Ako, siguradong mananalo ka. May Bilhan na gown lang. pa, Sir Chef. Oh, kitams, kitams, kitams. Oh, may sponsor pa sa tibak si Ma'am Nelly. Naku, mag-meet na lang kayo sa bata. Ano all mag-meet. Sana all. Sana all daw mag-meet. Sana all mag-meet. Si Chef, Ma'am Maril. pagka gusto mo man. So, anong gusto mo? Si Ma'am Marilo magbigay ng tibak sa'yo? Namimili ka pa yata eh. Kalaban mo si Junsky pero ikaw boto ko. Ay! Sana all. Kahiraman. Ako, Sana all. talo sa Sir Junsky. Kay lahat kami dito, buboto ka. Naku po. Ano na Si yan? Chef, ibigay ko na lang yung tricky sa'yo, diretso. O, ibigay na lang daw, diretso nilang kayong trick. Hindi niya na ibibigay kay Sir Do. Basta kailangan magtibak ka. Magtibak at saka lipstick. O, Pero hindi mo yan magagawa, huwag ka na lang. kailangan daw nakatiba. Yan. Kaya sumali ka na. Mag-rehearsal ka muna sa Sunday, sa Grand Bingo ni Ma'am Nelly. Tapos, second rehearsal mo sa GLS nilang Kate. Para yakang-yaka muna. May rehearsal. Hindi na bang? May rehearsal pa, malalaman. Nako, maganda tibak dito. Yes, sobrang ganda ng mga tibak dito. May pearl ang string. Nako, maganda tibak dito. Pearl ang string. Oh, diba? Sana ka? Yun palang panalo na, kabog na ang kalaban. Oh. Pag may nakakita sa akin na akalain na loko ako. Ano, hindi. Doon ka lang naman sa rumbo. Magrampa-rampa ka doon. Rehearsal. Tama, Sir Chef, mag-viral ka. Makita ka ng asawa mo. Magiging proud yan ang asawa niya. Sa kanya, di ba? Kasi, Oo. ang tawag dito? Malay mo, din ka pa mag-viral. Na, achievement. Pag-uwi niya. Pag-uwi niya ng Pilipinas, daig pa niya yung asawa niya. Tatagulat ko ng mga anak ko. Ay, naku, yung kusasasya pa eh. Baka sabihin na lang ng asawa mo, Sir Chef, palit na lang tayo. Ako na lang lalaki, ikaw na lang babae. Kasi anong tawag dito? Ay, nako. Ewan, nabablang ko na ako. Nahasa ka na. Dito pa lang, nahasa ka na. Kaya pag uwi mo, pambato ka na rin sa mga pageant doon sa inyo, di ba? Tapos,
kunwari, sumali ka na sa mga pageant doon sa inyo, no? Tapos hindi mo alam, ang isang judge pala ay si Incenti Lai. O diba, gihubak ng katawa? Ay, nako. Ewan ko sa'yo, Sir Chef. Ay, dami kong tawa sa'yo. Ang gawin mo, sir, mag-video call kayo ng asawa mo. Magpaturo ka, okay ba? Ah, saglit. Okay ba, love, kung susuotin ko? Ano sa tingin mo ka mo? Ayun, diba? Magandang suggestion yan. Ayan, Ayan. Magandang suggestion yan. Anong tawa-tawa dyan? Ano sa tingin nyo? Ano sa tingin mo, Sir Chef? Tama ba yung suggestion ni Ma'am Marilo? Ano, tama o tama? Mas maganda nga, yung asawa niya mismo yung titingin kung bagay ba or hindi, ganun. At least mas mabibigyan ka ng confidence. Ano yung napipindot ko dito sa biit ko? Di ako magatay. Ay, nako. Yung Sir Chef. Parang mga seryoso talaga, grabe. Kaya nga, seryoso nga, may pa-Miss Gay nga si Sir Dong sa December. Sponsor nga doon ng Tricky si Langke. Tapos, ang makakalaban mo doon, si Sir Dong, si Sir Jonski, si Sir John Lasso, si Sir Kaalige. Tapos ikaw, 5 kayo. Diba? Hindi yan makakasali talaga yan siya. Pati si Sir Dong na pag nakikinig dito sa Sir Dong. Lagot. Sir Chef, pagsusuportahan ka ng asawa mo tapos nandito kami, di wow, ikaw na, bongga, kabog. Saan ka pa? Si Sir Abay pa pala, 6 kayo. Naku. Wala yung panlaban sa'yo, Sir Chef. Lahat kami na nandito susuporta sa'yo. Para tuloy ako. Napapaisip siguro. Para tuloy ako napapaisip siguro pag lahat ng lalaki kasali. Oo nga, sasali nga ang lahat. Sinabi na yun ni Sir Dong sa live ko. Last 2 weeks yata yun. Dapat may Mr. Tibo. Din sasali ako. Ay, Tibo ka mo, Marilo. Marilo, bakit sinasali sa Mr. Tibo? Ay, Diyos ko. At Mr. Tibo naman, Marilo. Naku po. Isasali mo na lang si Joems. Tapos kapag labanan na mag-isa na lang ako. Pag mag-isa ka na lang, panalo ka na. Di ba?
Sino pa bang kakalabanin mo? Nag-iisa ka na lang. Panalo na yan, Matik. Diba? Naku. Sure ball na yan. Bubuto kaming lahat dito sa'yo. Tapos pag manalo ka, magdadagdag pa si Ma'am Nelly. Oh, saan pa yan? Saan mo kukunin yan? Saan mo pupulutin yan? Sige nga. Tibo ako noon, ma'am. so, nagbabalik tibo ka ngayon. Mama Rilo. Kakalabanin mo si Joems. Marilo, sino pa bang tibo? Yung invite ko kasi na si sino ba yun? Si Tumboy Baboy, ayan, hindi na siya active. Wala na. Ay. Wala na siya. Ayaw mo. Sa iyo ang papremyo. Kaya nga. Diba? Diba? Pag ikaw na lang mag-isa, it means ikaw na yung panalo. Wala ka nang kalaban. Sure ball na yun. Kaya suportahan ka namin basta magtitibak ka talaga. Sir Chef, magdesisyon ka, may rehearsal ka na agad-agad. Charot. Mag-rehearsal ka sa Sunday sa Grand Bingo ni Ma'am Nelly. Doon, pwede ka pa mag-trunks. Pero, sa JLS nilang sa Monday, mag-ibak ka talaga. Ayan, may bumingo na. Hala, Langke, matulog ka na, oy! Diyos ko. Guys, wala na, guys. Siya na naman, guys. Matulog ka na, ibigay mo na sa iba. Saglit. Diyos ko. Langke. Sino yung mga hindi nanalo dito? Diyos ko. Langke, matulog ka na nga. Tulog ka na. Marami ka na. Sabay ang card ko nga. Kung nga, no? Sana, check na natin. Kahit saan na lang dito kasi dalawa ang nagbinggo. Mag-practice na ako magsayaw ng paru-paro G. Ay, wag yan. Wag yan. May kami. Mag-suggest ka nga ng niya, ng sasayawin niya. Kasi, pang Miss Gay. Tapos, sasayaw ka ng paru-paro G. Drama dapat. Huwag kang sumayaw. Mag-drama ka. Kung gusto mong manalo ka. Ubak na ko, Sir Chef. Ay, kakatawa. Hey, Chef, kung gusto ka manalo, mag-drama ka. Okay, guys. Wala ko big. Gihuba ko sa'yo, Sir Chef. Okay. 37, wala. 47, wala. 49, wala. 51, wala. 59, wala. 72, wala. Ayan, good bingo silang Eh, sino yung mga hindi nanalo dito, guys? Sino yung mga hindi nanalo? Bigyan ko na lang kayo siguro. Alas 12 na pala dito, oh.
Yan, sino hindi nanalo? Si Kaaligi. Kaaligi ba? Hindi ba nanalo? Maris lang na. Ayan guys, bibigyan ko na lang kayo ng ng tig 50 Gcash. Ayan. Ano na pala dito? Alas 12. Alas 12:30 na. Ang title mo, wala na ako work. Magkama ka na, kunwari, nangangamuhan ka, tapos matapang amo mo. Wow, dami supported, di ba, Tang? Yes, talaga. Yes, present. Ayan. Ang bibigyan ko guys ng tig 50 consolation ay si Ma'am Hikaw, si Sir Kaaligi, ayan, si Sir Chef, tapos sino pang nanalo? Ay, ang hindi nanalo, si Sis Ganggay may panalo yan. Ayan, sino pa ba? Ayan, yan lang. Ayan, bibigyan ko na lang kayo guys. Tingnan ko nga dito sa attendance kung sino pa. Sa lahat ng ng nandito sa attendance na walang panalo ay bibigyan natin yan ng consolation. Consolation guys hindi consummation. Ayan. Nakatawa tayo ni Sir Chef Batang. Ayun guys, congratulations sa lahat ng mga nanalo at sa mga hindi, ayan, may consolation prize pa rin kayo. May consumption. Ano nangyari? Ni-tape ako ng amo ko. So, ay, grabe ang mga suggestion. Mag-tape, loko ka. Ano, iti-tape mo yung sarili mo? Sir Chef. Ayan. Mag-open cam na ako dito. Open cam kanina pa. Ayan. Ba't ayaw? Ayan, o diba? Ayan guys. So, sana lahat kayo nag-attendance kay para may one entry na naman tayo. And thank you guys. Ayan, maraming salamat. Bilang kayo mag-open kami ka. Ayan. Thank you so much, Sir Chef. Ayan. Napatawa mo kami dito lahat. Ayan. Thank you, Ma'am Marilo, Ma'am Maris, Sir Aligi, Ma'am Nelly, Sis Guy, Ma'am Ito Girl, si Ma'am OFW pala. Duha Qatar. Diba nandito ba siya? Kanina. Nandyan sila, oo. Ay, nandyan. Mag-ingay nga kayo. Nandyan. Okay. Sige, Good si Ma'am night. Ayan. Bye, guys. Ayan, thank you. Thank you so much. Ayan, see you. Hi guys. Mag-attendance na kayo guys sa GLS. Ayo. Ayan na doon. Sa GLS ni Langke. May first 10 doon sa attendance to win 200 subs. Ayan. Tag 100. Sabi ni Sir sponsor. Oh. Dalawang 100 tsaka isang 200. Oh. First 20 Good naman night, siya. mga Willow. Pwede din, first 20. Ayan, Good night, Mama Willow, Sir Chip, Ma'am Nelly, Mama Riz, Sir Kaligi, sa lahat na nandito, Sis Ganggay. Good night. And good night. Kita See you bukas. May live ako bukas ng 8 p.m. Ayan, see you tomorrow. Bye. Good night all. Diba, Mag-countdown tapos na tayo. pinasasaplan sa akin ito.